Bakit? Kuryente ka? Gulo ka umiinom. Magandang gabi. Magandang Magandang gabi oh. Si Isko po. Ay, good evening po. Taga rito po ba si ano? Si Lola, ay Lolo Salonga. Opo, opo. Alejandro Garcia. Opo, pwede. Pasok po. Ay, Siyaso. okay lang. Aso po, pwede po. Hi. Pasensya na kayo. Pasok po, Hi, Dito ba ng aso? Hi. Lolo. Si Mio. Si Mayor. Lolo. Si Isko. Ano? Centenarian na kayo. Opo. Mahiya na po yung tayo niya, Oo. Mayor. Kamusta po kayo? Kamusta? Dami kalat talaga. Kayo ang kamag-anak. Ano po, ako po yung nag-aalaga. Nasa opisina yung ako. Ah, talaga? Oh, ito, mga apo na sa tuhod. Opo, yung pumaliot din po ang nagbabantay sa kanya. Oh. Lolo, may regalo sa yung gobyerno. Happy birthday! Ha? Oh, tingnan mo, Lolo. Oh, tingnan mo. Oh. Tingnan mo, Lolo. Magkano tingin mo? 100,000. Ayan, oh, 100,000. Regalo sa iyo ng pamahalang lungsod ng Maynila. Dahil lumabas ka ng 100 years old. Ha? Pwede naman, katabi mo lang yung SM. Pwede ka na mag-ano, shopping. Ha? Nangingitin siya. Lagay natin dito, Lolo. Para, mag-ano, tabi mo to, ha? Pili mo sa apo mo. Ha? Okay, 100,000. Opo, opo. Thank you po. Sa loob ng syudad. Lolo, kaya yung pampumirma? Kaya pa po. Talaga? Opo. Oo, sige. Saruan mo nga. Lo, pasensya ka na ha. Ayokong gawin sa ito pero wala akong choice. Ayan, kaya pa? Ayan, yung bakante lang. Lo, dito po. Ayan o. Dito na po. Dito na, okay lang. Basta, No, dito lang. Ayan, ayan po yung isang meron dito ako. Andiyan na po. Hi. Oh, si Isko. Hello. Oh, Dito po. Ayoko na kasi sila tawagin sa City Hall kasi hassle. Dito po, no, dito. You just give him Dito tayo sa Himisan. 1,000 pesos from the City Hall. No, dito tayo sa Dito tayo sa Luzon. Dito po. Sa pangalawa, Lolo, dito. sensya ka na, na-storbo ka. Dito, Lolo. Oh, you keep it. Yan. You can encash it tomorrow. Okay po. Thank you. Thank you. Gift. Happy birthday. Ngayon na lang yung tayo niya. Again. Eh, bigyan ko kayo City Treasurer. Lolo, mauna na ako. Ha? Palakas ka. Sige. Mauna na ako para. Okay po. Thank Thank you. you po. Thank you po. Oh, mauna na ako. Opo, opo, thank you. Pasensya na kayo. Kinabi na ako. Pauwi. Babay na, babay. Sige, sige. Palakas pa siya. Yung ano, yung pangalawang ano, nakaka-touch ano. Ah, oo. Nung nakita niya. Ba? Parang may iyak. Hi. Wow! Magandang gabi. Gandang gabi. Good to see you. Binisita ko lang yung centenarian natin. Ay, yan sa Oo, second yan. floor? Opo. Kasi instead na ipatawag ko sila sa City Hall, I tried to visit them and give them the 100,000. Okay. May awa ang Diyos. Okay. Oo. Hi, okay. Nakakatawa naman yung mga matatanda, no? Although, siyempre,
Alam mo yung pakiramdam na mapangiti mo pa yung 100 taon. Kung nandito lang kayo, hindi nyo maintindihan nyo yung ano, pakiramdam namin, yung saya na naidudulot yung hindi yung sa pera yung pagpapahalaga sa kanila ng pamahalaang lungsod ng Maynila. So anyway, I'll see you again. I'll try to talk to you as soon as possible. So for now, bye muna, pero ayan, iyan oh. Si Ichi. So bye sa inyo lahat, mga batang Maynila. Katulad ng lagi ko sinasabi, this is our small effort to make you feel that yung sinasabi natin na walang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila kundi tayong kapwa batang Maynila. So muli, may God bless you all, and thank you for your prayers and yung mga take care na binibigay nyo sa akin. Maraming salamat. So muli, maraming salamat at Manila, God first. Bye!